Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Bugnat. Walang eksaktong taon. Bulinaw, Pangasinan. Noong mga panahong ito, isang pangkaraniwang binata lang si Bugnat. Inosente sa lahat at wala pang bisyo kahit tumungtong na sa tamang edad. Masunurin siya sa kanyang mga magulang. Literal na bahay at paaralan lang. Ang problema lang kay Bugnat Pinuno, madali siyang maimpluwensyahan ng kanyang mga barkada pagdating sa ibang bagay kagaya ng paglalakwatsa. Ito ang pinapaiwasan ng kanyang ama sa kanya. Gawa ng sa labas ng baryo nila, may mga usaping hindi normal at kinakatakutan ng lahat. Marami ang naging panakot sa kanila noon ng mga matatanda. Ngunit may mangilan-ngilan pa rin ang hindi nasisindak at natitinag. Kabilang narito, si Bugnat. Inaasahan naman ito ng kanyang ama, lalo pat si Bugnat ay isang matalinong bata. Ang paniniwalaan niya ay purong siyensya at para sa kanya, ang mga usapin na sinasabi ng mga matatanda ay pawang mga kwento at panakot lamang. Ang rason ni Bugnat sa ganoong paniniwala, sa loob ng 2 dekada mahigit, hindi pa siya nakaranas na makakita ng mga nilalang na tinutukoy ng mga ito. Yun ang kanyang naging basehan upang itatak sa kanyang isipan na lahat ng kwento ay pawang mga kalokohan lamang. Ngunit pagsapit ng taong ito, lingid sa kanyang kaalaman, darating na ang kanyang karanasan na habang buhay niyang dadalihin. Pagsapit ng buwan ng Abril, nang tumungtong na ang bakasyon, naging abala si Bugnat at ang kanyang mga kaibigan sa pangingisda at pagsasaka. Minsan nakikigapas na rin sila para magkaroon sila ng sariling pera. Ganon at ganon ang kanilang ginagawa, kaya halos gabi na siya palagi kung umuwi. Di na rin siya nagkakaroon ng panahon sa kanyang mga kapatid, subalit hindi niya yon gaanong pinagtuunan ng pansin. Para sa kanya, mas mahalaga ang kanyang trabaho higit sa anumang bagay. Ngunit isang hapon, habang masayang naglalakad papauwi kasama ang kanyang mga kaibigan, sinalubong siya ng kanyang ama na may bakas ng matinding takot sa mukha. Wala siyang ideya kung paano ito, subalit sa estado nito, alam niyang may nangyaring masama. Kaya dala ng kuryosidad, kagad niya itong nilapitan at tinanong, "Tay, bakit ho? May problema ho ba?" Si Emang Bugnat nawawala. Kanina pa namin siya hinahanap. Nahalughog na namin ng mga kapitbahay at mga kakilala natin. Pero walang nakakita sa kanya. Talagang bata yan. Kung san-san pumupunta. Dahil sa sinabi nito, di na siya nakapagsalita. Bilang kapatid ni Emang, matinding takot at pag-aalala ang kanyang naramdaman. Bukod kasi sa nagdadalaga na ito, di may pagkakailang maganda rin ang kapatid niya. At sa kanilang lahat, yon ang paborito at iniingatan ng kanilang mga magulang. Hindi ito lakwatsera, kaya yung pagkawala nito talaga namang ikinagulat nila. Bukod kasi sa wala yung mga lugar na madalas pinupuntahan, mas madalas yung manatili sa kanilang tahanan. May takot din ito sa kanilang mga magulang, kaya hindi ito gumagawa ng mga bagay na ikakapahamak niya. Sa pagpapatuloy ng kanilang paglalakad, napag-usapan nila ang pagkawala ni Emang. Ayon sa kanyang ama, walang nakapansin sa ginawa ng bata at walang nakakita rito. Yun bang parang naglaho na lang ito na parang bula? Kaya naman nang marinig niya ito, sumagot siya ng, "Huwag kayong maniwala sa mga ganyan, tay. Baka naman nagkataon lang. Hanapin na lang natin. Malakas ang kutob ko na makikita natin si Emang." Sinabi ko rin yan kanina, anak. 3 oras na akong naghahanap. Marami na akong napagtanungan. Nahalughog ko na ang halos lahat na pwede niyang puntahan. Pero wala akong nakita. At kagaya ng sinabi nito sa kanya, wala nga silang natuklasan. Pagsapit ng 7:00 ng gabi, kahit sa mga karatig lugar, walang nakakita kay Emang.
Muntik na nga sila noong mapaaway dahil ang sabi ng manghuhula na kanilang nilapitan, may nilalang na dumukot sa kapatid niya. Siyempre, dahil sa hindi siya naniniwala sa ganon, sinagot niya ito ng pabalang hanggang sa mainsulto yon sa mga sinabi niya. Kaya bandang huli, walang nagawa ang tatay niya kundi ang umuwi kasama siya. Pagdating nila ng bahay, nadatnan niya ang kanyang ina na maraming kinakausap. Karamihan sa mga ito pawang mga kamag-anak, habang ang iba, mga kakilala na nagmamagandang loob. Kahit malalim na ang gabi, mukhang may binabalak pa rin ang mga ito. Nang mapansin niyo ni Bugnat, di naman niya yun gaanong pinagtuunan ng atensyon. Ni hindi siya nagsayang ng oras para kausapin ang mga ito dahil may isang tao na gusto niyang makita ng personal. At ito ay ang sumunod niyang kapatid na si Vico. Pagpasok niya sa loob ng bahay, nadatnan niya si Vico na naghuhugas ng pinggan. Walang sabi-sabi, kagad niya itong tinawag habang bakas sa kanyang mukha ang galit. Nang marinig ni Vico ang kanyang boses, malumanay itong sumagot sa kanya ng, "Saglit lang kuya, patapos na ako." Ngunit nang marinig niya ito, hindi siya pumayag na maghintay. Kagad niya yung pinuntahan sa bayhila ng malakas sa damit nito habang yon ay nakatalikod. Dahil sa ginawa niya natumba si Vico at doon nagsimula ang kanilang komosyon. Galit na galit itong sumagot sa kanya, ngunit imbis na matinag, direkta siyang sumabat dito ng, "At ikaw pa ngayon ang galit? Tang mo! Dahil sa'yo, kaya nawawala ngayon si Emang. Hindi mo malang ba naisip yon? Ikaw dapat ang nagbabantay sa kanya eh. Pero nung ginawa mo, naging pabaya kang kapatid." Dahil sa kanyang sinabi, dito na pumasok ang kanilang mga magulang. Paglapit ng nanay nila, agad na nitong pinatakas si Vico. Sinubukan niya itong pigilan pero sinaway siya ng tatay niya. Maghunos dili ka, anak. Hindi itong panahon para magalit ka sa kapatid mo. Magtulungan tayo para maresolba ang problemang ito. Sa tingin mo ba, may magbabago kung ganyan ang ipapakita mo sa kanya? Tsaka na natin pag-usapan ng tungkol dyan. Dahil yung kapatid mo, aminado namang nagkamali siya. Nang marinig niya ang sinabi nito, doon na siya kumalma. Kahit papaano, medyo nahimasmasan na rin siya. Kaya naman sa halip na sumagot, minabuti na lamang niyang manahimik. Makalipas ang ilang minuto, habang abala ang mga tao sa labas, inabisuhan na siya ng kanyang ama na magpahinga. Alam kasi nito na pagod siya, kaya hindi na siya nito ginambala sa gagawin nilang paghahanap. Kaya naman kahit gusto niyang sumama, nagpaiwan na lang siya. Di man naging maganda ang mga pangyayari noong araw na yon, sinikap niyang makapagpahinga. Kinabukasan pagising niya, nadatnan niya ang mga magulang niya na nakaupo sa sala, tahimik na nag-iisip. Pagsilay niya sa mga ito, doon pa lamang niya napagtanto na hindi pa nakahanap ang kanyang kapatid. Kahit siya noong mga oras na yon kinakabahan na sa kadahilan ng isang buong araw na ang nakalipas matapos itong mawala. Hindi yun magandang senyales para sa kanila dahil marami ang pwedeng mangyari noong gabing yon. Paglapit niya sa mga ito, agad niyang inabisuhan ng kanyang ama na ipagpatuloy niya ang paghahanap. Ngunit nang akmang aalis na siya, kagad siya nitong pinigilan. Hindi mo na kailangan pang hanapin si Emma. Wala na siya, anak. Mula sa araw na ito, sikapin nating mabuhay nang hindi na siya kasama. Alam kong mahirap tanggapin ang mga bagay-bagay. Pero ito ang realidad ng buhay. Dahil sa sinabi nito, pakiramdam niya sinakluban siya ng langit. Base kasi sa sinabi ng tatay niya, parang tinanggap na nito ang pagkamatay ng kanilang kapatid kahit wala pa itong bangkay na nakikita. Para sa kanya, hindi yon katanggap-tanggap, lalo pat isang araw pa lang naman ang nakalipas. Kaya pagkatapos niyang makapaghanda, kagad siyang umalis ng hindi nagpapaalam.
Una niyang pinuntahan ng kanyang mga kaibigan para magpatulong. Dalawa ang nagmagandang loob na sumama sa kanya patungo sa bahay ng matandang manghuhulang nakasagutan niya. Kahit kasi hindi siya naniniwala, sa pamamagitan ng taong yon, magkakaroon siya ng ideya kung saan siya magsisimula. Pagdating nila sa bahay nito, kaagad silang pumasok. Naiilang man, batid niya na wala na siyang mapagpipilian. Maya-maya pa, pagharap nilang dalawa, napangiti lang naman ng matanda habang nakatingin sa kanya. Inaasahan ko nang babalik ka, Bugnat. Kahapon galit na galit ka sa akin. Pero ngayon mukhang kailangan mo na ng tulong ko. Bakit? Naniniwala ka na ba sa kapangyarihan ng hula? Kagabi, ako rin ang sadya ng iyong mga magulang. Alam na nila ang lahat. Kaya inaasahan ko na sa araw na ito, ititigil na nila ang kanilang paghahanap. Anong ibig mong sabihin? Emosyon ang matinding kalaban ng isang tao. Huwag kang magpapadala sa nararamdaman mo upang makapag-isip ka ng maayos. Sasabihin ko sa iyo ang lahat. Pero bago ko yan gawin, kailangan nating magkaroon ng usapan. Maniniwala ka sa aral na tinatangan ko at rerespetuhin mo ang mga sasabihin ko sa iyo. Dahil kung hindi, sinisigurado ko sa iyo na pagsisisihan mo ito ng malaki. Bagaman malumanay ang pagkakabigkas ng manghuhula, ramdam ni Bugnat ang mga babalang dahan-dahan itong ipinapasok sa kanyang sistema. Di rin niya maiwasang kabahan dahil pakiramdam niya may gagamitin itong hindi kaaya-aya kapag hindi nito nagustuhan ng isasagot at magiging kilos niya. Makalipas ang ilang minuto, nang sumang-ayon na siya sa nais nito, dito na nagsimulang tumahimik ang matanda. Bago ito magsimulang magsalita, may kinuha itong pausok mula sa ilalim ng mesang namamagitan sa kanila. At kahit may baga, kumuha yun doon ng mga abo na inilagay nito sa isang mangkok na may lamang tubig. Paglutang ng mga abong yon, laking gulat na lamang ni Bugnat nang marinig niya ang boses ng kanyang kapatid sa kung saan. Sinubukan niya itong hanapin pero saan man siya lumingon, pakiramdam niya naroon ang tinig. Nang mapansin naman ito ng manghuhula, inutusan siya nito na bumalik sa kanyang upuan. Walang saysay na hanapin mo pa ang pinagmumula ng tinig, Bugnat. Ang naririnig mo ngayon ay ang kaluluwa ng iyong kapatid na tinawag ko. Ito ang patunay na siya ay pumanaw na. Mahirap itong tanggapin, pero kailangan. Alam ko ring hindi ka matitinag ng mga boses na ito dahil hindi ka pumunta rito para lamang malaman ng totoo. Tama ba ako? Pagkabanggit nito ng mga katagang yon, nakita ng manghuhula ang galit at puot sa kanyang muka. Nang magpang-abot ang kanilang tingin, seryosong nagtanong si Bugnat sa matanda ukol sa kinaroroonan ng nilalang na pumatay sa kanyang kapatid. Anya, hahanapin niya ang nilalang na yon at kanya itong papaslangin bilang paghihiganti. Mariin din itong inilahad na wala siyang pakialam sa kung ano man ito o sa kung ano man ang kakayahan nito. Akala niya hahangaan ng manghuhula ang kanyang tapang, pero matapos nitong marinig ang lahat, ngumisi lang naman ito habang nagsasabi ng, Hindi sapat ang katapangan lang. Naunawaan mo ba ko noong sinasabi mo? May ideya ka ba sa kung ano ang nilalang na tinutukoy ko? Ang nilalang na pumatay sa iyong kapatid ay hindi tao at hindi rin isang hayop. Ang kapangyarihan nito ay hindi maipaliwanag at matagal na itong namumuhay sa mundong ibabaw. Ngayon tatanungin kita, papaano mo mapapatay ang ganyang uri ng nilalang? matapos itong ilahad ng matanda, tsaka nito sinabi sa kanya ang katangian ng nilalang na pumatay sa kanyang kapatid. Ayon sa manghula,
Ang nilalang na yon ay nakatira sa bundok. Isang siglo na itong namumuhay doon at matagal na panahon na itong kumakatay ng tao. Wala pang nakakakita rito dahil ang nilalang ay lumalabas lamang tuwing gabi. Nagpapakita lang din ito sa mga tao na kanyang binibiktima na kalimitan ay hindi na nakakaligtas pa. Gayunpaman, kahit hindi pa ito nakikita ng karamihan, may ideya na ang matanda sa kung ano ang itsura ng nilalang. Pagtatapat nito na posibleng gumagamit din ito ng balat kayo ng isang tao. Sa kanyang mga narinig na istorya ukol sa nilalang, may malaking bulas itong katawan, may katandaan na at may madungis na mukha at katawan. Nakatira rin yon sa isang parte ng bundok na kung saan sa sobrang liblib, hindi basta-bastang nararating ng mga tao. Malayo-layo yon sa kanilang lugar at sa hula nito, posibleng matagpuan ito sa labas ng hangganan ng Bulinaw. Nang marinig naman ni Bugnat ang sinabi ng matanda, hindi niya maisip kung papaano pupuntahan ang nilalang. Gayunpaman, wala pa rin sa isip niya na sumuko na lang. Para sa kanyang kapatid, kinakailangan niyang maging matatag kung hangad niya na mabigyan ng hustisya ang pagkamatay nito. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, marami pa siyang bagay na tinanong sa manghuhula. Inalam niya kung anong kahinaan ng nilalang, papaano mapapasok ang mga sabulag nito, at kung papaano maiiwasan ang mga bitag nito sa gubat kung saan ito nakatira. Ngunit sa kasamaang palad, hindi lahat yon ay nasagot ng matanda. Basta ang sinabi nito sa kanya, Kung gusto mong makarating doon ng ligtas, may tao akong alam na mas nakakakilala sa nilalang na hinahanap mo. Siya ang puntahan mo. Humingi ka ng tulong sa kanya. Baka sakaling pumayag siya. Pero binabalaan kita. Sa oras na tumanggi ang kaibigan ko, huwag ka nang tumuloy. Hindi niyo magugustuhan ang mangyayari sa inyo kapag ginambala niyo ang katahimikan nito. Pagkasambit nito ng mga katagang yon, hindi na sumagot si Bugnat. Ang ginawa niya, magpasalamat na lang sa mga sinabi ng manghuhula. Pagkatapos, umalis na silang tatlo. Paglabas nila ng bahay, kagad siyang kinausap ng mga kaibigan niya. Isa sa mga ito ang nagdesisyong umuwi na dahil sa naunawaan nito ang bigat ng mga gagawin nila. Ngunit yung kaibigan niyang malapit sa kanya ay hindi piniling umalis. Sa halip, mahinahon itong nanatili, naghintay sa kanyang desisyon. Nang mapansin naman niya ang kaibigan niyang yun, napangiti lang naman siya habang nagwiwika rito ng, "Maraming salamat, Kiko . Kahit kailan talaga, maaasahan kita. Tayo na, malayo-layo pang lalakarin natin." Nang marinig ito ng kaibigan niya, kagad naman yung sumunod sa kanya. Sa kanilang paglalakad, dito nila napag-usapan ang tungkol sa misteryosong nilalang na sinasabi ng matanda. Bagaman hindi pa siya roon gaanong naniniwala, marami siyang naging basihan para makaramdam ng takot. Kabilang na rito ang mga usap-usapan ng mga matatandang na pagtanungan nila. Katagalan ng pananaliksik nila Bugnat, nakumbinsi siya sa pag-iral ng nilalang na yon. Pagkaraan ng ilang linggo, ang buhay nilang magkaibigan ay tuluyan ng nagbago. Hindi na ito katulad ng dati na masaya dahil sa responsibilidad na nakaatang sa mga braso nila. Gayunpaman sa kabila ng lahat ng iyon, minarapat nilang ipagpatuloy ang kanilang mga nasimulan. Ilang araw pa ang lumipas, nakarating sila sa isang liblib na baryo kung saan ang mga tao ay kapansin-pansing walang pakialam sa mga dayo. Sinubukan nila roong makipag-usap pero hindi pala kaibigan ng mga ito. Ayon sa kanya, na nung dumating sila, nakita niya ang mga tao roon na kumakatay ng mga hayop. At ang mas nakakapagtaka pa, yung mga hayop na kinakatay nila, purong mga kulay itim. Lahat yon gala. Animoy galing pa sa kasulok-sulukan ng gubat. Kaya naman nang makita yon ng kanyang kaibigan,
hindi nito maiwasang mapabulong sa kanya. Sa dami kasi ng baryo na dinaanan nila, doon lang sila nakakita ng saudan na harap-harapang kinakatay ang mga hayop bago ibenta. Maya-maya pa, pagpasok nila sa sentro nito, dito na sila tinitigan ng mga tao. Wala silang ideya kung bakit yun nangyayari, pero malakas ang kutob nila na may mangyayaring hindi kaaya-aya. Kaya naman bago pa sila nito mapalibutan, dali-dali na silang naghanap ng daan papalabas ng baryo. Ang kaso lang masyadong marami ang mga taga roon, kaya di na sila nakausad. At nang masukol na sila ng kaibigan niya, tsaka pa lamang sila nakiusap sa mga tao. Ngunit imbis na pakinggan, tila bang hindi nito naiintindihan ang kanilang mga sinasabi. Kiko, anong gagawin natin? Parang iba yata yung dialekto nila rito. Bulong niya sa kaibigan niya habang sinisiko ito. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, kagad itong napatingin sa kanya habang nagwiwika ng, Makikipagmatigasan tayo sa kanila. Di tayo papayag na gawin nila sa atin kung anong mga gusto nilang gawin. Dahil sa sinabi ng kaibigan niya, kagad niyang inihanda ang kanyang sarili. Sa puntong yon, inaasahan niyang may mangyayari, kaya pasimple na siyang nakahawak sa tagiliran niya kung saan nakatago ang kutsilyo na dala-dala niya. Sa isip-isip niya, di siya magdadalawang isip na pumatay kung malalagay sila sa peligro. Maya-maya pa, dito na mabilis na lumapit sa kanila ang mga tao. Wala yung dalang armas, pero alam nila na may gagawin ng mga ito. Kaya habang may distansya pa, di na sila nagdalawang isip na hugutin ang mga dala nilang armas. Kagad nilang inundayan ng mga lumalapit para sana takutin, pero laking gulat na lamang nila nang hindi man lang natinag ang mga ito. At ang mas malala pa, mas lalo itong nagpumilit na gawin ang kanilang mga nais. Kaya naman nang mapagtanto nila ang ganoong desisyon ng mga taong yon, di na sila nagdalawang isip na patamain ang mga hawak nilang sandata. Pagbaon ng kutsilyo niya sa isa sa mga taga-baryo, mas lalong naging agresibo ang mga ito hanggang sa magkagulo na sa paligid. Literal na pinagkaguluhan sila na para bang may mga atraso sila rito. Mabuti na lang talaga maliksi sila ng kaibigan niya, kaya nakahanap sila ng paraan para makalusot. At nang makalabas na sila sa kumpol ng mga tao, mabilis silang tumakbo papalayo. Ngunit sa halip na hayaan, patuloy sila nitong sinundan. Tinantanan lamang sila nito nang makalabas na sila sa baryo. Bagaman wala nang nakasunod, malakas ang kutob nila Bugnat na hindi titigil ang mga nilalang na yon. Posibleng sundan sila ng mga ito at atakihin pagsapit ng gabi. Kaya habang may araw pa, naghanap na sila ng bahay at taong maihinga nila ng tulong. Ngunit dahil sa purong kakahuyan ng nasa paligid, hindi na nila inaasahang may makikita pa silang mga tao roon. Dahil dito, kaya nag-isip sila ng paraan kung papaano matataguan ang mga nilalang na bumubuntot sa kanila pagsapit ng gabi. Alam nila na hindi ito mga pangkaraniwang tao, kaya gumawa sila ng plano na maging sila man ay hindi nila inaasahan. Kalaunan, nang makakita na sila ng puno na may malalaking ugat na nakausli, dali-dali silang lumapit doon para maghukay. Bugnat, sigurado ko ba naligtas ang gagawin natin? Paano kung matunugan nila tayo rito? E di hindi na tayo makakatakas mamaya. Tsaka isa pa, sigurado ka ba na gabi pa sila kikilos? Baka naman malapit na sila. Imposibleng bumuntot yun sa atin. Ramdam ko na hindi sila mga ordinaryong tao, kaya hindi sila kikilos ng umaga. Gawin mo na lang kung ano mga napag-usapan nating dalawa, dahil yan lang ang magliligtas sa ating mga buhay. Nang marinig ito ng kaibigan niya, hindi na ito nagtanong ng kahit na ano. Sumunod ito sa nais niyang mangyari dahil wala na itong pagpipilian. Pagkaraan ng ilang oras na paghuhukay, nakagawa sila ng maliit na uka sa likurang bahagi ng puno. Katabi nito ang isang malaking ugat,
Kaya mula roon, hindi nila masisipat ang daan na kanilang tinahak. Tatakpan din nila ng purong lupa ang bukana ng uka upang hindi ito mahalata. Di rin sila mawawala ng hangin sa loob nito dahil sa mga maliliit na butas na sinadya nila malapit sa ugat. Matapos nila itong gawin, dali-dali na sila roong pumasok. Madilim at halos walang espasyo sa loob ng hinukay nilang kuta sa ilalim ng dambuhalang puno. Ramdam ni Bugnat ang mabilis na pagtibok ng puso ni Kiko na nasa mismong tabi niya. Ganon din ang sarili niyang hininga, punong-puno ng kaba. Dahan-dahan nilang hinila ang mga ugat, baging at tuyong dahon para takpan ng natitirang uwang sa bukana, sabay pahid ng basang lupa upang ganap silang maging bahagi ng tanawin ng kagubatan. Bugnat, ang sikip! Sigurado ka ba rito? Huwag kang malikot, Kiko. Masanay ka sa dilim. At higit sa lahat, huwag kang gagawa ng anumang ingay. Nang marinig naman ito ni Kiko, hindi na yon nagsalita pa. Lumipas ang mga oras na tanging tunog ng mga kuliglig at hanging nagpapasayaw sa mga dahon ang naririnig nila. Bagaman nangangawit sa kanilang sitwasyon, hindi sila nagpumilit na lumabas. Sumapit ang gabi. Ang malamig na hangin sa labas ay nagsimula ng pumasok sa maliit na butas na ginawa nila malapit sa ugat. Ngunit kasabay ng lamig ay ang isang kakaibang amoy. Amoy na bubulok na karne. Isang pamilyar na amoy na natatandaan nila mula sa baryong tinitigan at hinabol sila. Ang amoy ng mga itim na hayop na kinakatay. Biglang nanahimik ang gubat. Ang mga kuliglig ay tila ba natakot at biglang huminto sa paghuni. At sa gitna ng katahimikan, narinig nila ang unang yabag. Sinundan ito ng mga kaluskos na halos hindi nila maestima kung ilan ang bilang. At ang mas nakakapangilabot, hindi ito normal na lakad. May maririnig na tunog na tila kinakaladkad na mga paa, kasabay ng mabibigat na paghinga na parang mga hayop na naghahanap ng biktima. Naramdaman ni Bugnat ang panginginig ng bisig ni Kiko. Agad niyang hinawakan ng kamay ng kaibigan at pinisil ito ng mariin. Isang babala na huwag gagalaw. Hawak ng kanang kamay ni Bugnat ang kanyang kutsilyo, nakahanda sa anumang pwedeng mangyari. Sa pamamagitan ng maliit na butas sa ugat ng puno, sumipat silang dalawa. Kahit madilim, dahil sa liwanag ng buwan, nakita niya ang mga anino. Ang mga taga-baryong humabol sa kanila kanina ay naroon, ngunit may iba sa kanilang itsura ngayon. Ang kanilang mga katawan ay tila baluktot. Ang mga mata ay tila nagniningning sa dilim. At ang ilan sa kanila ay gumagapang gamit ang mga kamay at paa. Huminto ang dalawa sa mga nilalang sa mismong tapat ng puno kung nasaan sila. Huminto ang isa sa harapan nila at tila suminghot sa hangin. Umikot ito sa dampuhalang puno. Lumapit ito ng lumapit sa mismong bahagi kung saan nakabaon ang mukha nila Bugnat at Kiko sa kabilang panig ng lupa. Nang masipat nila ang nilalang, halos hindi nila alam kung ano ang kanilang gagawin. Sa loob ng hukay, pigil hininga ang magkaibigan. Alam ni Bugnat na isang maling galaw lang, isang mahinang bahing o pagpalit ng pwesto ay katapusan na nila. Ang amoy ng nilalang sa labas ay sumusuot sa butas. Amoy ng lupa, luma at kamatayan. Maya-maya pa, dito na nila naramdaman ang bigat ng katawan ng isang nilalang matapos nitong tapakan ang isa sa malalaking ugat na nasa ibabaw ng kanilang ulo. May mga natatanggal na konting lupa na pumatak sa mukha ni Kiko. Napapikit ang kanyang kaibigan. Pilit na nilalabanan ang ubo na gustong kumawala sa kanyang dibdib dahil sa alikabok. Pinaikot-ikot ng mga nilalang ang kanilang tingin sa paligid ng puno sa loob ng ilang minuto na tila walang katapusan.
Ngunit dahil sa husay ng pagkakahukay at pagbabalat kayo ng kuta, hindi napansin ng mga ito ang lihim na pasukan. Wala dito. Tumuloy sa bundok. Naghihintay ang ating Panginoon. Sa pagbanggit ng salitang bundok at Panginoon, biglang naalala ni Bugnat ang sinabi ng matandang manghuhula. Ang nilalang na pumatay sa iyong kapatid ay hindi tao at hindi rin isang hayop. Ang kapangyarihan nito ay hindi maipaliwanag. Dahil sa mga katagang yan, di niya maiwasang mapaisip na ang mga nilalang na naghahanap sa kanila ay may kaugnayan din sa nilalang na pumatay sa kapatid niya. Matapos ang mga pangyayari, ang mga nilalang ay nagsimula ng maglakad palayo patungo sa mas madilim at mas malalim na bahagi ng kagubatan. Ang kanilang mga yabag ay unti-unting humina hanggang sa muling bumalik ang huni ng mga kuliglig. Naghintay pa ng halos 1 oras si Bugnat bago dahan-dahang nagpalabas ng hangin. Ligtas na sila para sa gabing yan, ngunit ang gabi ay mahaba pa. Bugnat, umuwi na tayo. Hindi natin kaya to. Yung mga nakita natin kanina, hindi sila tao. At kung ano man ang nasa bundok na yon, papatayin lang tayo. Tumingin si Bugnat sa kadiliman ng hukay. Naalala niya ang magandang mukha ng kapatid niyang si Emang. Naalala niya ang iyak ng kanyang ina at ang kawalan ng pag-asa sa mukha ng kanyang ama. Kung susuko siya ngayon, sino pa ang magbibigay ng hustisya sa kanyang kapatid? Ang takot na naramdaman niya ay unti-unting napalitan ng isang malamig at matigas na determinasyon. Hindi ako babalik, Kiko. Kung gusto mong bumalik bukas ng umaga, hindi kita pipigilan. Salamat sa paggabay sa akin hanggang dito. Pero ako, aakyat ako sa bundok na yan. Hahanapin ko ang nagkasala sa kapatid ko. Tao man yun o demonyo. Hindi na sumagot si Kiko. Ngunit alam ng dalawa na kapag umakyat sila pagsapit ng umaga, isang matinding pagsubok ang naghihintay sa kanila sa pagpasok sa teritoryo ng misteryosong nilalang. Nang magsimulang sumilip ang unang liwanag ng umaga sa mga siwang ng ugat, dahan-dahang itinulak ni Bugnat ang takip na lupa. Sinalubong sila ng malamig na hamog at ng katahimikan ng gubat na tila ba walang kaguluhang nangyari sa nagdaang gabi. Tumayo si Kiko, nanginginig pa rin ang mga tuhod. Tumingin siya sa daan pabalik sa bayan, tapos tumingin kay Bugnat na abalang pinapahiran ng dumi ang talim ng kanyang kutsilyo. Bugnat, huling pakiusap. Sumama ka na sa akin. Nakita mo naman na sila kagabi. Kung yung mga kampon pa lang niya ay ganun na, paano pa yung mismong nasa itaas ng bundok? Walang hustisya sa lugar na to, kundi kamatayan lang. Tumingin si Bugnat ng matalim sa kanyang kaibigan. Walang galit sa kanyang mga mata, kundi purong pag-unawa. Lumapit siya at tinapik ang balikat nito. Hinding-hindi ko makakalimutan ang ginawa mo para sa akin, Kiko. Iniligtas mo ang buhay ko rito sa ilalim ng puno. Pero hindi ko kayang mabuhay araw-araw na alam kong ang pumatay kay Emang ay malayang naglalakad. Umuwi ka na. Sabihin mo kay tatay, huwag na nila akong asahan na makakabalik pa. Wala nang nagawa si Kiko. Yumuko ito, tumalikod, at mabilis na tinahak ang daan pabalik. Naiwan si Bugnat na mag-isa sa gilid ng bundok. Isang ordinaryong binata na iniwan ng kanyang inosenteng buhay upang maging isang manunubos. Bitbit ang natitirang konting lakas. Nagsimulang umakyat si Bugnat. Habang tumataas ang kanyang pwesto, lalong lumiliit ang mga puno at napapalitan ng mga makakapal na tinik at matatalas na bato. Ang hangin ay hindi na amoy gubat. May kakaibang lansa ito na nagpapahapdi sa kanyang ilong.
Kakaiba ang bahaging ito ng bundok. Walang huni ng ibon, walang galaw ng mga ligaw na hayop, at tanging naririnig niya ay ang kaluskos ng sarili niyang mga hakbang at ang sipol ng hangin sa mga kuweba sa gilid ng talampas. Pagsapit ng tanghali, nakakita si Bugnat ng isang lumang kubo na halos gumuho na sa gitna ng isang masukal na pwesto. Luma ito, nabubulok ang mga kahoy at nababalutan ng mga baging. Ngunit ang nakakuha ng kanyang atensyon ay ang mga bungo ng hayop at ilang bungo na kahina-hinalang kahawig ng sa tao na nakasabit sa paligid ng bakod nito. Dahan-dahan siyang lumapit habang mahigpit ang pagkakahawak sa kutsilyo. Pagsilip niya sa sirang bintana, laking gulat niya nang may makita siyang tao sa loob. Isang matandang lalaki, may malaking bulas ng katawan ngunit kuba na ang likod, madungis ang muka at mahaba ang kulay abong balbas. Eksaktong-eksakto sa deskripsyon ng matandang manghuhula. Ang matanda'y nakatalikod at may kinakalikot sa isang malaking kawa. Maya-maya pa, laking gulat na lamang niya nang magwika ito sa kanya ng, Sinong nagbigay sa'yo ng pahintulot na pumasok sa aking bakuran? Bata! Mabilis na umalingaw-ngaw ang boses ng matanda kahit hindi ito lumingon. Parang naramdaman ito ang presensya niya bago pa man siya makatapak sa pintuan. Ngunit sa halip na kabahan, hindi natakot si Bugnat. Ang galit na itinago niya sa loob ng ilang linggo ay biglang sumiklab. Pumasok siya sa loob ng kubo, itinaas ang kutsilyo at sumigaw. Nasaan ang kapatid ko? Nasaan si Emang? Dahan-dahan lumingon ang matanda. Ang kanyang mga matay walang kasing itim, walang puti sa gilid, parang dalawang bilog na purong kadiliman. Ngumiti ito na naglabas ng mga nagtataasang matatalas na ngipin na hindi sa tao. Ang batang babae. Masarap ang kanyang dugo. Malinis, inosente, katulad ng sayo. Habang sinasabi ito ng matanda, dahan-dahan itong tumatayo. At habang tumatayo, tila ba lumalaki at lumuluwang ang kanyang katawan, lumalampas sa taas ng isang normal na tao. Ang kanyang balat ay naging kulay abo at magaspang na parang balat ng kalabaw. Walang yaka! Wala kang kasing sama! Sigaw naman ni Bugnat nang marinig niya ang lahat ng iyon. Sa sobrang galit, nawala ang takot ni Bugnat. Sumugod siya ng buong lakas. Itinarak ang kutsilyo sa dibdib ng halimaw. Ngunit sa halip na bumaon, ang kutsilyo ay nabali sa dalawa. Ang balat ng nilalang ay hindi lamang nagasgasan. Bago pa man makakilos si Bugnat, isang higanteng kamay ang sumakal sa kanyang leeg at binuhat siya paitaas. Nawala ng hangin ang binata. Pilit na itinitindig ang kanyang mga paa habang nakaangat sa sahig. Akala mo ba, ang katapangan at isang pirasong bakal ay sapat na para patayin ako? Ilang siglo na akong narito, sumasamba sa kadiliman. Ang kapatid mo'y bahagi na ng aking lakas. At ngayon, ikaw naman ang isusunod ko. Habang unti-unting dumidilim ang kanyang paningin dahil sa kawalan ng hangin, isang bagay ang pumasok sa kanyang isip. Ang kanyang paniniwala sa purong siyensya, ang kanyang kawalan ng takot sa mga kwento ng matatanda, lahat ng iyon ay pagkakamali. May mga bagay sa mundong ito na hindi kayang ipaliwanag ng libro. Mga lumang sumpa na nananatiling buhay sa dilim. Ngunit sa kabila ng pagkawala ng kanyang lakas, hindi siya nagmakaawa. Tinitigan niya ang halimaw sa mga mata nito at gamit ang natitirang lakas, kinuha niya ang nabaling kalahati ng kutsilyo na may matalim na dulo
para isaksak sa katawan nito. Ngunit nang iaamba niya palang ang bagay na yon, isang matulis na bagay ang tumagos sa kanyang tagiliran. Sinabayan din ito ng malakas na pagbalibag ng nilalang sa kanyang katawan hanggang sa makarating siya sa labas ng bahay. Paghinto sa paggulong ng kanyang katawan, ramdam niya ang matinding pinsala na wari niyang magiging daan ng kamatayan. Pagsilay niya sa tagiliran niya, nakita niya ang matalas na sanga ng kahoy. Malaki ang naidulot nitong pinsala na halos umepekto na sa buong katawan niya. Bawat hininga niya ay parang may sumasaksak na karayom sa kanyang baga. Ang kalahati ng nabaling kutsilyo ay mahigpit pa ring nakakapit sa nanginginig na kanang kamay niya. Bagaman alam niyang wala na itong silbi laban sa makapal at tila bakal na balat ng halimaw. Mula sa pintuan ng gumuhong kubo, dahan-dahang humakbang papalabas ang nilalang. Sa ilalim ng sikat ng araw, mas lalong naging kapangi-pangilabot ang anyo nito. Ang balat kayo nitong matanda ay tuluyan ng napunit. Ang katawan nito ay mistulang dambuhalang anino na binalot ng magaspang na balat at ang bawat hakbang nito ay nag-iiwan ng itim na usok sa tuyong lupa. Pagsilay niya sa nilalang, halos hindi niya maipagkakaila ang nalalapit niyang kamatayan. Gusto niya noong sumigaw at humingi ng tulong, pero nananatili siyang walang lakas hanggang sa may milagrong nangyari. Muli niyang narinig ang boses ni Emang at ang tinig na yon ang nagbigay sa kanya ng lakas upang makatayo. Nang masipat ng nilalang ang kanyang ginawa, buong lakas itong umatungal bago sumugod. Subalit di pa man ito nakakalapit, bigla na lang nitong nakita si Bugnat na nagpapagulong-gulong sa matarik na bahagi ng bundok. Napakabilis ng pagbagsak nito pa ibaba, kaya ang nilalang ay hindi na nakahabol pa. At nang lumapag ang kanyang katawan sa lambak, tuluyan na rin siyang nawala ng malay. Alam niya na yun na ang katapusan niya, hanggang sa may marinig siyang tinig ng isang lalaki. Nagising siya sa tunog ng umaagos na tubig at malubhang sakit, na tila may pumupunit sa kanyang katawan. Ang bawat hininga niya ay may lasang kalawang. Nang idilat niya ang kanyang mga mata, hindi ang madilim na mukha ng halimaw ang sumalubong sa kanya, kundi ang bubong ng isang maliit, ngunit malinis na dampa. Huwag kang malikot, bata. Kung hindi dahil sa kapal ng bungo mo at sa basbas ng iyong kapatid, matagal ka nang kinuha ng sundo. Isang matikas na boses ang umalingaw-ngaw sa gilid. Lumingon siya ng bahagya at nakita niya ang isang lalaki na may katamtamang tindig, may mga pilat sa bisig at may suot na kwintas na gawa sa mga kakaibang bakal at tila pinatuyong ugat ng kahoy. Seryoso ang kanyang mga mata, ngunit may bakas na habag. Teka lang, sino ka? Bulong niya habang hawak ang kanyang tagiliran na ngayon ay may nakabalot na mga dinikdik na mga halaman bilang gamot. Ako si Anselmo. Ako ang hinahanap mo. Ang antingero na sinabi sa'yo ng manghuhula sa bayan. Sayang lang at pinairal mo ang iyong puot bago mo ko natagpuan. Kung hindi kita nakita sa gilid ng batis pagkatapos mong gumulong sa bangin, malamang naging pataba ka na lang sa lupa. Napatulala si Bugnat. Sa kabila ng kanyang purong paniniwala sa siyensya noon, ang lahat ng kanyang nakita, ang mga taong naging hayop, ang balat kayo ng matanda, ang kutsilyong nabali sa balat ng halimaw, ay sapat na patunay na bulag siya sa realidad ng mundo. Patay na si Emang. Kinain niya ang kapatid ko. Wala akong nagawa, Anselmo. Walang silbi ang tapang ko. Lumapit si Anselmo at naupo sa tabi ng kanyang higaan. Inilapag niya ang isang maliit na telang sako na naglalaman ng mga tanso at mga medalyong may kakaibang ukit. Ang nilalang na nakalaban mo ay isang garam, isang sinaunang aswang
na dumarami ang lakas sa bawat inosenteng buhay na kinukuha niya. Ang mga taong nakita mo sa ibabang baryo ay kanyang alipin o kampong na bulag ng kanyang itim na kapangyarihan. Hindi mo siya mapapatay ng ordinaryong bakal. Kahit 100 katulad mo pa ang umakyat doon, tanging kamatayan lang ang inyong aabutin. Nang marinig niya ang sinabi nito, batid niya na merong nalalaman si Anselmo. Kaya kahit mahina pa, sumagot siya rito ng, "Turuan mo ako. Ikaw na lang ang pag-asang meron ako. Pakiusap, huwag mo akong hahayaang umuwi sa amin ng talunan." Tumingin ng malalim si Anselmo sa kanya. Nakita niya sa mga mata ng binata ang parehong apoy na nakita niya sa sarili niya noong kabataan niya. Ang apoy ng paghihiganti. Ang anting-anting ay hindi isang sandata na basta na lang isinasabit sa leeg, Bugnat. Ito ay may kapalit na pananampalataya, sakripisyo, at dugong handang itaya. Kung ibibigay ko sa iyo ang karunungan ng mga tinataglay kong mutya, handa ka bang talikuran ng lumang buhay mo? Wala na akong buhay na babalikan, Anselmo. Ibinigay ko na ang lahat sa bundok na to. Lumipas ang 3 linggo sa lambak. Sa ilalim ng pangangalaga at gabay ni Anselmo, unti-unting gumaling ang kanyang mga sugat. Ngunit hindi lang katawan niya ang nagbago. Ang kanyang isipan ay sumailalim din sa matinding disiplina. Tinuruan siya ni Anselmo kung papaano makaramdam sa gubat, kung papaano kilalanin ang amoy ng masama bago ito lumapit, at kung papaano gisingin ang lakas ng isang mutya ng saging at kalasag na tanso, mga anting-anting na matagal nang iniingatan ni Anselmo. Isang gabi, sa ilalim ng bilog na buwan, iniabot ni Anselmo sa kanya ang isang bagong sandata. Ito ay isang kris, isang may kurba at mahabang patalim na gawa sa 7 uri ng natunaw na banal na bakal. At ang hawakan nito ay may nakaukit na mga sinaunang orasyon. Yan ang pamatid sumpa. Yan ang sandatang lalaslas sa makapal na balat ng garam. Sa susunod na pag-akyat mo, hindi ka na nag-iisa. Sasama ako sa iyo. Panahon na para wakasan ang isang siglong kasamaan ng demonyong yan. Ngunit bago natin siya tapusin, kailangan muna nating lipulin ang baryong naghahasik ng salot sa ating mga kabayanan. Mahalaga ito dahil ang mga nilalang na naroon ang magbibigay sa atin ng dagdag problema kung hindi sila ang una nating lilipulin. Matapos ang pag-uusap, hindi na sila nag-aksaya pa ng panahon. Sa ilalim ng madilim na gabi, bago sumikat ang araw, tinahak nila ang landas patungo sa baryong kumakatay ng mga itim na hayop, ang pugad ng mga alipin ng garam. Bago pa man sila pumasok sa bukhanan ng baryo, huminto si Anselmo sabay hawak sa kanyang balikat. Kinuha niya ang isang maliit na bote ng langis na may kasamang mga ugat. Dito ibinulong niya ang orasyon bago ito ipahid sa noo at palad ni Bugnat. Ang langis na ito ang magsisilbi mong kalasag sa kanilang mga paningin. Ngunit tandaan mo, ang mga nilalang sa loob ay hindi na tao. Huwag kang magpapakita ng awa dahil ang awa mo ang magiging mitya ng iyong kamatayan. Nang marinig niya ang sinabi nito, kagad naman siyang tumango. Sa pagpasok nila sa baryo, sinalubong sila ng pamilyar na masangsang na amoy ng nabubulok na karne. Tahimik ang paligid, ngunit sa tulong ng turo ni Anselmo, naramdaman niya ang presensya ng mga nakatagong nilalang sa bawat sulok ng mga dampa. Biglang isang matinis na alulong ang umalingaw-ngaw. Mula sa kadiliman, mabilis na lumabas ang mga taga-baryo. Ang mga anyong baluktot, may naglalaway na mga bibig at mga matang nanginginig sa galit. Pagsugod ng grupo ng mga alipin, itinaas ni Anselmo ang kanyang kanang kamay na may nakapulupot na medalyon. Biglang naglabas ito ng isang mahinang liwanag na nagpatigil at nagbigay ng matinding hapdi.
sa mga nilalang. Ngayon na, Bugnat! Lipulin mo sila! Pagkasambit nito ng mga kataga, hinugot ni Bugnat ang Kris. Sa unang hataw niya ng patalim, gumuhit ang isang asul na kislap sa hangin. Pagkatapos nito, buong lakas niyang sinugod ang nilalang na nasa pinakamalapit. Sa isang mabilis na taga, bumao ng Kris sa balat na dati parang bakal, ngunit ngayon ay tila malambot na papel na nahiwa. Dahil sa pangyayari, humiyaw sa matinding sakit ang nilalang bago ito tuluyang naging abo sa lupa. Walang nagawa ang dami ng kampo ng kadiliman. Sa bawat kumpas ng Kris ni Bugnat at sa bawat orasyon at proteksyon ni Anselmo, unti-unting nalimas ang buong baryo. Ang mga dampang dati pinamumugaran ng takot at sumpa ay isa-isang nagliyab at nilamon ng apoy ang natitirang bakas ng itim na kapangyarihan. Nang mapuksa ang huling alipin, huminto si Bugnat. Habol ang kanyang hininga ngunit walang galos. Tumingin siya sa itaas ng bundok, doon sa taluktok kung saan naghihintay ang pinagmula ng lahat ng sakit na ito. Tapos na ang kanilang mga kampon. Nararamdaman na ng Garam ang pagbawas sa kanyang lakas. Galit siya, Bugnat, at mas lalo siyang magiging mapanganib. Mas mabuti yon, Anselmo, para matapos na to. Matapos ang pangyayaring pag-uusap, bumalik na sila sa tahanan ni Anselmo para magpahinga at makabawi ng lakas. 3 araw din silang natahimik bago sila nagdesisyong gumawa ng plano kung papaano papasukin ang Garam sa baluwarte nito. Alam nila na hindi yun magiging madali at nangangailangan nito ng malaking sakripisyo. Ngunit alang-alang sa kagustuhan nila na mapaslang ang Garam, walang imposible. Sa loob ng ilang linggong pagmamanman, sinikap nilang malaman ang pinakalihim nito. Pagkaraan ng 1 linggo ng puspusang paghahanda at pag-iipon ng lakas sa dampa ni Anselmo, dumating ang gabi ng itinakdang pagtutuos. Hindi na ordinaryong binata ang sumasalamin sa mukha ng tubig kapag tumitingin si Bugnat. Ang kanyang mga mata ay may lalim na ng isang taong nakatitig sa kamatayan at ang kanyang katawan ay naging matatag, binalot ng mga guhit ng pananampalataya sa mga turo ng antingero. Nasa gitna sila ng kagubatan. Ilang sako na lamang ang distansya mula sa hangganan ng teritoryo ng Garam. Ang gabi ay kakaiba. Walang buwan, walang bituin. Tanging ang makapal at tila gumagapang na siksik ng kadiliman ang iyong madarama. Hawakan mo ang iyong dibdib, Bugnat. Ramdamin mo ang mutya ng saging na nakabaon sa iyong hininga. Huwag kang magpapadala sa takot na ibabato ng Garam sa iyong isipan. Kapag narinig mo ang kanyang boses, orasyon ang isagot mo. Huwag galit. Nang marinig niya ito, tumangulang naman siya. Sukbit sa kanyang bewang ang Kris na yari sa 7 banal na bakal. Sa bawat hakbang nila paitaas ng bundok, unti-unti silang napapaligiran ng malamig na hamog na may kasamang pamilyar at masangsang na amoy. Ang amoy ng dugo at nabubulok na laman. Pero sa pagkakataong ito, hindi na siya nakakaramdam ng pag-usog ng sikmura. Ang amoy na yon ay nagsisilbing gasolina sa apoy ng kanyang determinasyon. Pagdating nila sa tapat ng gumuhong kubo, wala roon ang halimaw. Ang paligid ay tahimik, ngunit ang katahimikan ay tila bitag na naghihintay lang bumukas. Maya-maya pa, biglang niyanig ang lupa. Isang ugong mula sa ilalim ng bundok ang pumunit sa gabi. Kasunod ang isang malakas at nakakapangilabot na tawa na tila nang gagaling sa lahat ng direksyon. Anselmo! Bugnat! Ang mga walang utak na mortal. Ang boses ng Garam ay umalingaw-ngaw.
puno ng poot at pang-iinsulto. Inubos niyo ang aking mga alipin. Ngunit ang dugong nawala sa akin ay pupunan ko ng sa inyo. Mula sa itaas ng dambuhalang puno sa gilid ng kubo, bumagsak ang isang napakalaking anino. Sa gitna ng dilim, lalong lumaki ang garam. Ang balat nitong kulay abo ay may nakakatakot na ukit ng mga mukha ng kanyang mga naging biktima. At sa gitna ng dibdib nito, nakita niya ang isang tila natutunaw na anyo na kahawig ng mukha ng kanyang kapatid na si Emang. Pagsilay niya sa bagay na yan, tinangka niyang sumugod dala ng galit, ngunit mabilis siyang hinawakan ni Anselmo sa balikat. Huwag bugnat! Pain yan! Matapos yung sabihin ni Anselmo, itinaas niya ang kanyang kanang kamay na may hawak na kalasag na tanso at nagsimulang mag-usal ng mabilis. Isang gintong liwanag ang bumalot sa kanila na nagsilbing pader. Bigla itong hinampas ng garam gamit ang higante nitong braso. Nayanig ang kalasag, ngunit hindi ito nasira. At dahil sa lakas ng rebuelta ng atake nito, napaatras ang halimaw at umungol sa sakit nang madampian ng banal na liwanag ang kanyang balat. Ngayon na bugnat! Ang Kris! Dahil sa sinabi nito, doon na siya sumugod. Paglapit niya rito, kagad siyang umiwas sa susunod na kumpas ng kamay ng nilalang. Humugot siya ng malalim na hininga. Ginising ang init ng mutya sa kanyang katawan at buong lakas na itinarak ang Kris sa binti ng garam. Sa pagkakataong ito, hindi nabali ang sandata. Lumubog ang Kris hanggang sa hawakan nito. Ang sugat ay naglabas ng itim na dugo na parang langis at ang garam ay napaluhod habang umaatungal dulot ng matinding hapdi. Papatayin ko kayo! Gigil na sigaw ng nilalang. Sa kabila ng sugat, naging mas mabilis ito. Ginamit nito ang kanyang mahabang buntot na may tinik upang patigilin si Anselmo. Tumama ito sa dibdib ng antingero, dahilan upang tumalsik ito at mabitawan ang kalasag na tanso. Anselmo! Nawala ang proteksyon ng liwanag. Agad na binalingan ng garam si Bugnat. Sa isang iglap, sinakal muli ng halimaw ang binata gamit ang kaliwang kamay nito at itinaas sa hangin, habang ang kanang kamay naman nito ay may matatalas na kuko na nakatutok sa kanyang puso. Katulad ng kapatid mo, magiging bahagi ka ng aking kapangyarihan. Wika ng garam, habang ang mukha nito ay ilang pulgada na lamang ang layo sa kanya. Ang mga mata nitong purong kadiliman ay naghasik ng matinding hilo sa isip ng binata. Pakiramdam niya ay unti-unti siyang hinihigop ng dilim. At dahil sa pangyayaring yon, kaya muli niyang narinig ang iyak ng kanyang ina, ang sumbat ng kanyang ama, ang kawalan ng pag-asa. Ngunit sa gitna ng panghihina, isang mahinang ihip ng hangin ang dumaan sa kanyang tenga. Isang pamilyar at malambot na boses ang narinig niya sa kanyang puso. Kuya, lumaban ka. Si Emang, hindi yun panaginip. Yon ang basbas ng huling alaala ng kanyang kapatid na nananatiling malinis sa loob ng tiyan ng nilalang. Nagbago ang ihip ng hangin. Ang nanghihinang kanang kamay ni Bugnat ay muling humigpit sa hawakan ng Kris na nakabaon sa binti ng halimaw. Buong lakas niya itong binunot, habang papahigpit din ng papahigpit ang paghawak nito sa kanya. Pagtulak niya sa kanyang sarili paitaas, dito na siya nakawala hanggang sa buong lakas na niyang isinaksak ang kurbang patalim direkta sa kaliwang mata ng garam. Isang nakakabinging tili ang pinakawala ng nilalang. Nabitawan niya si Bugnat. Bumagsak ang binata sa lupa. Hingal na hingal, ngunit agad na gumapang patungo sa pwesto ni Anselmo na dahan-dahan ding bumabangon habang may hawak na krus na gawa sa sinaunang bakal.
Bugnat, ang orasyon sa dulo ng patalim. Bigkasin mo! Nang hihinang sigaw ni Anselmo habang pinapahira ng sariling dugo ang kanyang krus. Nagkatitigan ng magguro. Sabay nilang binuhat ang kanilang katawan gamit ang natitira nilang lakas. Habang ang garam ay nagwawala sa sakit na dulot ng pagkabulag, tumayo siya sa tapat nito. Itinaas niya ang kris na nababalutan na ngayon ng itim na dugo ng halimaw at ng sarili niyang pawis. Dito inalala niya ang lahat. Ang kanyang buhay bilang isang inosenteng bata, ang kanyang maling paniniwala sa siyensya na nagbulag sa kanya, ang tawa ni Emang at ang sakripisyo ng kanyang pamilya. Lahat yon itinutok niya sa dulo ng kanyang sandata. Sa Turem, Digman Lihum, Huevave Adonai, Pax Rotas! Yon ang pinakamatinding orasyon ni Bugnat. Ang kris ay nagliwanag ng kulay asul at ginto. Sumugod si Bugnat, hindi bilang isang biktima, kundi bilang isang ganap na manunubos. Sa isang huling mabilis at suwabeng kumpas, tinalon niya ang garam at itinarak ang buong haba ng kris sa gitna ng dibdib nito. Mismo sa pwesto kung saan naroon ang mukha ng kapatid niya. Isang nakakasilaw na liwanag ang sumabog mula sa dibdib ng halimaw. Ang mga ukit ng mukha sa balat nito ay unti-unting naglaho, napalitan ng mga puting usok, na tila ba ang mga kaluluwa na nakakulong ay muli nang lumaya. Ang higanteng katawan ng garam ay nagsimulang maging abo. Nagkaroon ng lamat sa bawat bahagi hanggang sa tuluyan na itong gumuho at tangayin ng hangin ng gabi. Kasabay ng paglaho ng halimaw, isang banayad na liwanag ang panandaliang humubog sa anyo ng isang batang babae sa tapat niya. Si Emang. Ngumiti ito sa kanya. Walang bakas ng sakit, kundi purong pasasalamat bago tuluyang lumipad patungo sa kalangitan. Matapos ang mga pangyayari, tsaka pa lamang siya nakaramdam ng matinding pagod. Biglang bumagsak ang kanyang mga tuhod, kagad niyang nabitawan ng kris, at sa kauna-unahang pagkakataon sa loob ng maraming linggo, umiyak siya ng buong puso. Hindi dahil sa takot, kundi dahil sa wakas, tapos na. Nakuha na niya ang hustisya. Lumapit si Anselmo na may hawak sa kanyang sugatang dibdib, ngunit may ngiti sa mga labi. Matapang ka, Bugnat. Malaya na ang iyong kapatid. Malaya na ang bundok at ang mga kaluluwang kanyang nasakop. Nang marinig niya ang sinabi nito, napangiti lang naman siya habang tulalang nakatitig sa langit. Kinaumagahan, habang sumisikat ang araw sa bayan, isang pamilyar na lalaki ang nakita niyang naglalakad patungo sa dampa ng pamilya ni Bugnat. Si Kiko, na nakaupo sa tapat ng kanilang bahay habang malungkot na nakatingin sa bundok, ay biglang napatayo. Nanlaki ang kanyang mga mata at ang mga luha ay mabilis na pumatak sa kanyang pisngi. Bugnat! Bulong niya. Hindi na itong Bugnat na umalis na walang dalang armas, kundi puot. Ang lumalakad pabalik ay isang lalaking may sugat sa katawan, ngunit may kapayapaan sa muka. Bitbit ang isang lumang kris na nakabalot sa puting tela. Nang makita siya nito, kagad siyang sinalubong ng may buong galak. Nagdiwang ang kanyang pamilya, ngunit ang lahat ng iyon ay walang halaga sa kanya. Para kay Bugnat, hindi ang handa ang mahalaga, kundi ang atensyon ng mga ito na ibinibigay sa kanya. Kahit papaano sa kabila ng mga pangyayari, ay lubos pa rin siyang nagagalak sa kanyang pag-uwi. Hindi niya sukat akalain na, sa kanyang pagkawala, marami ang naghihintay sa kanyang pagbalik. Sa pagdaan ng mga araw, inilahad niya ang lahat ng kanyang karanasan. Marami ang hindi naniwala, ngunit lahat ng mga kadugo niya ay naniwala sa kanya. Kahit wala siyang basihan para patunayan ito,
Sapat na ang kanilang nakikita, hindi lang sa kanyang muka, kundi na rin sa kanyang pagkilos. Tunay ngang binago siya ng kanyang mga pinagdaanan. Alam ng lahat na hindi na siya babalik sa pagiging ordinaryong binata na bahay at paaralan lang. Ang kanyang kwento ay hango sa totoong buhay. Isang paalala na sa likod ng mga kwento ng matatanda, may mga lihim ang mundo na ang tanging makakalutas lang ay ang tamang lakas, pananampalataya at walang hanggang pagmamahal sa pamilya. Hanggang dito na lang ang kwento ni Bugnat Pinuno. Sana nagustuhan niyo ang kanyang talambuhay at ang kanyang kwento patungkol sa kanyang karanasan noong minsang makaharap niya ang garam, ang pinakadelikadong nilalang sa Pangasinan.